Hi, this is Graham and welcome to my channel. Guys, Merry Christmas at saka maligayang Pasko sa inyong lahat. Maayong Pasko ninyong tanan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa comparative adjectives. Madali lang ito guys, ito ay basic lesson ng basic English grammar. Matututunan natin dito paano mag-compare ng dalawang bagay. Hindi lang bagay, tao, hayop, lugar, or basta noun, kaya natin i-compare gamit ang English language itong comparative adjectives. So for example, my office is larger than my room. So example lang yun. Example lang yun. So para mas maintindihan natin mabuti, punta tayo sa aking computer. Here we go. Hello guys! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang comparative adjectives. Basic English Grammar. Madali lang ito dahil ito nga ay Basic English Grammar. So ito yung pangalawang lesson natin sa mga adjectives. So yung nauna is about yun sa superlative adjectives. So ngayon naman, itong comparative adjectives. So pag-uusapan natin dito guys kung paano gagamitin ang comparative adjectives. So pupunta tayo sa ating next slide para masimulan na natin. Huwag na natin patagalin pa. Here we go! Let's start! Wait. Okay, so here we go. So ano nga ba itong comparative adjectives? Ang comparative adjectives ay pagkukumpara sa dalawang bagay or noun, hindi lang dalawang bagay, hindi lang bagay guys, kundi tao, lugar, hayop, basta noun. Yun yung mga, yun nga, tao, bagay, hayop, o lugar, yung mga noun. So, examples nitong comparative adjectives ay faster, greater, softer, quicker, slower, taller, shorter, bigger, smaller. So ito yung mga examples ng comparative adjectives na words. So itong lahat sila ay mga comparative adjectives. So yung mga original na words niya, yung root word niya, kumbaga, na adjectives ay fast, great, soft, quicker, quick, slow, tall, short, big, small. So again, fast, great, soft, quick, slow, tall, short, big, small. So yun yung mga adjectives. Tapos kapag gagawin natin siyang comparative adjectives, magdadagdag lang tayo ng ER. So faster, greater, softer, quicker, slower, taller, shorter, bigger, and smaller. So ang form nito guys, ang form nitong comparative adjectives ay pag one syllable lang ang word, magdadagdag lang tayo ng ER. So napakasimple lang niya, napakadali lang niya. So ano nga ba yung syllable? Yung syllable guys ay yung vowel sound sa isang word. Kumbaga, yung vowel sound nito, yung ating bibilangin kung ilang vowel sound yung isang word, yun yung syllable niya, kung ilang syllable siya. For example, yung vowel sound, yun yung mga a, e, i, o, u. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Kumbaga, so yung mga vowel na yon ang ating bibilangin. Hindi mismo yung letrang A, E, I, O, U. Ang ating bibilangin guys is yung sound niya. Kumbaga, yung tunog ng vowel. So, fast, isang syllable lang yun. Great, so isang syllable lang yun. Soft, isang syllable lang yun. Quick, isang syllable lang din yun. Slow, isang syllable lang din yun. Tapos tall, isang syllable lang din yun. Tapos short, isang syllable lang din yun. Tapos big, isang syllable lang din yun. Tapos small, isang syllable lang din yun. So dadagdag lang tayo ng ER, napakasimple lang ng rule. Kapag isang syllable lang ang word, magdadagdag lang tayo ng ER. Yung adjective na word. Kumbaga, pag isang syllable lang ang adjective na word, magdadagdag lang tayo ng ER. So, yun nga, faster, greater, softer, quicker, slower, taller, shorter, bigger, and smaller. So, yung example sa baba, babasahin natin. Napakasimple lang, comparative adjectives. Kapag tayo nagko-compare, guys, tatandaan natin palagi dito sa comparative adjectives. Kaya sa tinawag na comparative is dahil pagkukumpare ito, pagkukumpara, dalawang bagay lang ito. Kung hindi dalawang bagay, dalawang tao, dalawang lugar, bali, dalawang noun lang ang kinukumpara mo. Kumbaga, hindi siya maramihan. Hindi siya maramihan kasi pag maramihan, superlative na ang gagamitin natin. Pero dalawa lang kasi ang i-compare natin. Magkukumpara tayo ng dalawang bagay lang or dalawang tao. Yun lang yung rules dito. Bago tayo gagamit ng comparative adjectives. O kung baka saan ito ginagamit, doon lang sa dalawang bagay na ating ikukumpara. For example, this box is bigger than that box.
So this box is bigger than that box. So yung box na to sa picture, makikita nyo mas malaki siya kumpara dun sa isang malayong box, maliit. Ganon, yun yung maliit na box. Compare mo dun sa malaking box na nasa harapan malapit sa atin. This box is bigger than that box. So mas malaki itong box na to, compare mo dun sa isang box na nasa unahan. So mas maliit yun compare dito sa mas malaking box. So dalawang bagay lang silang kinumpara. Hindi pwedeng tatlo, hindi pwedeng apat. Ganun, dalawa lang talagang bagay ang ikukumpara natin bago tayo gagamit ng comparative adjectives. Dito natin ginagamit kumbaga. So tapos yung mga insekto, yung bugs. So small, smaller. So this bug is smaller than the first one. So mas maliit yung isa na sa pangalawang picture, compare mo dun sa naunang picture ng bug. Mas malaki yun. Mas malaki sa konti dun sa isa dahil napakaliit, smaller than the other one. So than the first picture. Tapos yung pangatlong picture natin, yung example. So yung tumatakbong lalaki, fast, mabilis siya pero mas mabilis yung isa. So the man on the wheelchair is faster than the other one. So ganun siya kasimple guys. So dalawang bagay lang talaga ang ating ikukumpara dito sa comparative adjectives. So napakasimple lang ng unang rule. Pag one syllable lang ang word, magdadagdag lang tayo ng ER. Kumbaga. So ano ba yung syllable? Yun yung mga vowel sound. Tapos ano ang ikukumpara natin? Noun. Noun lang yung bagay, hayop, lugar, tao, gano'n yung ikukumpara natin. So, America is richer than the Philippines. Gano'n. So, kukumpare mo yung dalawang bagay, dalawang lugar, dalawang bansa, dalawang tao, gagamit tayo ng comparative adjectives by adding ER kapag isang syllable lang ang word na adjective. Okay, so pupunta tayo sa ating next slide. Here we go. Paano naman kapag more than one syllable ang adjective na word? So, ito, punta tayo sa ating next slide. Here we go. Pag more than one syllable ang word, ang idadagdag natin, guys, ay more or less bago ang adjective na word. So, ulitin ko lang, pag more than one syllable ang word, ang idadagdag natin ay more or less bago ang adjectives. So, example guys, nito ay difficult, serious, at popular. So, itong mga words na to, itong mga adjectives na to ay sobra sa isa. Yung syllables, kumbaga sa difficult, ang syllables niya ay difficult, 3. Tapos sa serious naman, serious. Excuse me. Dalawang syllables. Tapos yung pangatlo is popular. Bali, 3 syllables yun. Popular. So, again, difficult. 3. Serious, 2. Popular. So, bali 3 syllables sa adjective na popular. So, hindi tayo magdadagdag ng ER dito, guys, kasi dahil, yun nga, sobra sa isa yung syllables ng bawat word nitong mga adjectives na to. So, ang idadagdag natin is more or less. So, nasa dalawang yon, more or less, bago ang adjectives, bago ang word. For example, more difficult or less difficult, more serious or less serious, tapos more popular or less popular. So, tatandaan natin palagi, bago ang adjectives natin ilalagay ang more. Mauuna siya, kumbaga, mauuna siya sa adjective yung more or less. So, more difficult, less difficult, less popular, or more popular. So, gagawa tayo ng sentence para mas maintindihan natin mabuti. So, sisimulan natin sa difficult. So, yung gagamitin natin is less. So, example, less. English grammar is less difficult than Chinese grammar. So, mas madali ang English, mas hindi siya mahirap compare mo dun sa Chinese grammar. Mas mahirap yung Chinese grammar compare dun sa English. Mas madali lang yung English grammar kaysa sa Chinese grammar. So, hindi ko alam kung totoong mahirap ba talaga yung Chinese compare sa English. Hindi ko naman alam yung Chinese. Example lang yan. Yun yung ginawa kong example dito sa sentence. Pwede rin English grammar is more difficult than Chinese
Chinese grammar. So, depende kung anong gusto nyong gawin. Kumbaga, kung anong mas mahirap o mas madali. Basta ikukumpara natin. Ang importante is mauuna yung more or less bago yung adjective na word na difficult. So, again, English grammar is less difficult than Chinese grammar. You can say English grammar is more difficult than Chinese grammar, or French grammar is less difficult than Spanish grammar. So, ganun lang, example lang yun. Tapos, pangalawa, she is more serious than the other one. So, the first girl is more serious than the other one. The second picture or the second girl is less serious than the first picture. So, ganun lang ang kasimple siya, guys, kumbaga. Tapos, yung pangatlong example natin, guys, Game of Thrones. So, alam niyo yung Game of Thrones, isang series yun sa US, sa HBO na napakasikat. So, more, kumbaga, gagamitin natin. So, Game of Thrones is more popular than Breaking Bad. So, yung Breaking Bad, isang series din yun sa US, sa AMC channel. Mas maganda yung Game of Thrones, mas popular siya. Compare mo dun sa series na yon about sa chemistry or ganon, yung series na yon. So, mas popular yung Game of Thrones compare mo dun sa Breaking Bad. Or, Breaking Bad is less popular than Game of Thrones. So, palagi nating tatandaan, guys, na kapag tayo'y magkukumpare, gagamitin natin ang comparative adjectives. Kailangan, guys, na dalawang bagay lang, dalawang noun lang ang ating kinukumpara or kinukumpare. Kasi kapag susobra dun sa dalawang noun, hindi na natin gagamitin yung comparative adjectives. Ang gagamitin natin is yung superlative adjectives na yun, kumbaga. Pero, guys, mayroon pang isang example dito, mayroon pang isang rule dito, exceptions, kumbaga, exception sa rule na to. Ang, di ba, isang syllable lang, ER ang idadagdag natin. Kapag more than one syllable, kapag dalawang syllable or maraming syllable, dalawa, tatlo, ganun, o mas marami, ang idadagdag natin, hindi tayo magdadagdag ng ER, more or less ang ating ilalagay bago ang adjectives. Pero, guys, merong mga words, yung mga tinatawag na exception sa English, merong mga words na katulad ng friendly. So, dalawang syllable. Kumbaga, dalawang syllable yung friendly. Pero, ang idadagdag dun, guys, is ER, hindi more or less. Yun po yung rule sa English. Ang sabi ng English na yun daw ang gagawin natin. ER ang ilalagay, idadagdag, hindi more or less. Isa lang yun sa mga marami pang word, pero kukonti lang yun, hindi naman yun marami talaga na common na ginagamit. Madalang lang, kumbaga, yung mga ganun, katulad ng friendly. So, dapat friendlier siya. Pero more than 2 syllables kasi yun, ER pa rin ang idadagdag natin. Yun yung sabi sa grammar, sa mga kahit anong English book. Yun talaga, ganun talaga sa English, may mga exceptions. Hindi ko rin alam kung bakit ganon nangyari, anong nangyari, hindi naman nila sinabi, nilagay kung bakit ER ang ilalagay, hindi more or less, kumbaga. Example lang yan, katulad ng friendly. So, gagawin nating friendlier yon, friendlier, hindi less friendly or more friendly, kumbaga. So, friendlier, kumbaga. marami pa mga ganitong sitwasyon sa English grammar, guys, grammar, kasi wala silang rason ibinibigay kung bakit nagkakaganito. Basta, yun lang yun, hindi ko rin alam kung bakit ganon. Basta sa grammar, ganon talaga, maraming exceptions, kumbaga. So, punta tayo sa ating next slide para sa iba pang mga sentences or mga sentence examples. Here we go. So, number 1, first sentence is Game of Thrones is less popular than The Habit. So, yung ating form, tingnan natin, yung kulay blue is less, nauuna siya bago dun sa adjective, less popular than The Habit, or The Habit is more popular than the Game of Thrones. So, napaka simple lang niya. Tapos, that rainbow, so yung rainbow na yon, that rainbow is more colorful than this flower. So, itong bulaklak na to, mas colorful yung rainbow na yon kaysa dito sa bulaklak na to. Kumbaga, Chinese grammar is more difficult than English grammar, or Spanish grammar is more difficult than French grammar, or Japanese grammar is less
difficult than English grammar. So ganun guys. Basta ang tatandaan natin, mauuna yung less or more bago yung adjectives sa ating form sa sentence. Kumbaga, tapos yung ibang example with ER, Abby is faster than Graham. Mas mabilis yung aking asawa kaysa sa akin tumakbo. Abby is faster than Graham. That boy is stronger than this man. So yung lalaking yan, ay yung batang yan, yung batang lalaking yan, mas malakas kaysa sa dito sa taong to. Yan ang example. So napakasimple lang. So pupunta tayo sa ating last page. Here we go. So, comparative and superlative. So, yung comparative guys, comparative adjectives, huwag natin kakalimutan, dalawang tao, dalawang bagay, dalawang hayop, dalawang lugar ang ating kinukumpara. Hindi pwedeng tatlo, dalawang tao lang. So, tall, taller. So, he is taller than this girl. So, this boy is taller than this girl. So, yung isa small, smaller. So, this dog is smaller than the other one. Tapos light, lighter. So magaan. So this book is lighter than your book. Ganon. Tapos heavy at saka heavier. So yung ano ba tong dinadala nila? This box is heavier than your box. So ganon. So yung spelling naman nun guys, yung IER, kapag nagtatapos yung adjective sa Y, katulad ng heavy, ang idadagdag natin, tatanggalin natin yung Y at saka ipapalit natin IER. So meron akong video yung sa superlative adjectives, makikita nyo doon yung rules. Kumbaga, paano pagpalit kapag Y, ang dulo ng word ay Y. Kumbaga, ang Y ang letter sa dulo ng adjectives. So papalitan natin ng IER. So heavier. So hindi heavier. Kasi kapag hindi mo lalagyan ng ay magiging heavier yun, hindi heavier. So ganun siya kasimple guys. Tapos comparative and superlatives, tingnan nyo yung tatlong bata dito sa picture. Yung pinakaunang bata is fat, mataba siya. Tapos yung pangalawang bata, yung kumakain ng lollipop, is fatter than the first one. The boy with the lollipop is fatter than the first one. Pero kapag sila ng tatlo ang kinumpara mo, kung sino ang pinakamataba sa kanilang tatlo, pag maramihan na, superlatives na ating gagamitin, hindi na yung comparatives kasi pang dalawang tao lang yun, dalawang tao, dalawang bagay, dalawang hayop, dalawang lugar, pang dalawang noun lang, kumbaga. Kapag maramihan na yung kumbaga, ito na yung superlatives. The third boy is the fattest of them all. Ganun. So pinakamataba yung lalaki. So the third one is the fattest of them. So the fattest of them all. So ganun. Kumbaga, yung comparative guys is mas yun sa Tagalog. Kumbaga, itong libro na to ay mas malaki kaysa sa dyan. Itong bagay na to is mas malaki. Yung bansang ito ay mas mayaman compare dun sa bansang ito. Kumbaga, yun yung Tagalog ng comparative, mas. Tapos, mas. Kapag sa superlative naman is yung pinaka. Ganon. Superlative. So, guys, I hope may natutunan kayo sa lesson na ito. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye! So if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you in my next video. Goodbye!